tayong ano, pumalit. So, ayan, nandiyan na sila sa loob ng falls. Ayan. So, nandun sila sa loob. Oh, di ba? Ganda. Saan na kaya sila? Saan sila lalabas? Saan sila? Tagal nila. Lumabas ah. So, yan yung isang bangka. Ayun, doon sila lalabas sa kabila siguro. Oh. Ayan na, ayan na. Oo. Oh, 1 hour yan. Punta ka na uli.